Nanubabo ka balen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of we're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Today's vlog, nandito kami ngayon sa Bulaon, Pampanga, and this is Instyle Boutique. So dito makikita natin meron tayong football jerseys, pang forma, pang babae, pang lalaki. Yeah. Meron jewelry, shoes, bags, and iba pa. So much more, guys. If you are interested to know more about this business, samahan niyo po kami sa video ito. So tara, let's go! Ayun nga guys, dito sa Instyle Boutique, dito sa Bulaon, San Fernando, Pampanga. If you notice, it's a petite shop, no? However, dito sa loob, ang daming items, and I've heard ang daming pumupuntang mga resellers dito, so they can actually, you know, cut down the price kung gusto mo mag-resell ng mga items. Tingnan natin yung mga ibang items nila dito. And you might be interested to know more about them. So like for example, this, yan, usong-uso sa mga millennials ngayon, pang for your TikTok outfit, guys. This is Adidas. So there are a lot of brands, no? Adidas, Nike, Vans such as this. And tingnan natin kabila naman. Siyempre naman, to complete your outfit, meron din sila dito mga shoes and sleevers dito. So ikaw na yung medyo boyish type, siyempre, meron din tayong mga shoes dito. Sneakers. Yes. At the same time, meron din tayong mga shorts. Basketball shorts dito. And girly shorts. Ayan. So isa sa mga nausong damit ngayon is yung mga football jerseys. So dito, makakapili kayo at any size, any design, sa murang price. So as you notice guys, meron pa silang mga ibang items dito for our bags. So meron handbags, meron tayong mga backpack. So for example, this is a Charles & Keith. Meron tayong mga Gucci, meron tayong mga Fendi. So meron din tayong mga Chanel. So this is a vintage leather bag. If you notice, meron siyang gold-plated na string or chain. So other items pa dito. So they have Louis Vuitton, mga wallet. Dito rin sa shop, meron din tayong mga bracelet and necklaces. Yan. So, any design makakapili kayo. So, sa mga girlfriends nyo, mga wife nyo, pwede ito. Talagang good for sa mga pang-forma to. Sa mga boys naman na mahilig mag-cups, so available din yung mga cups nila dito, mga belts, and mga designer socks. So kung gusto nyo pumarma at the budget friendly, so pwede kayong pumunta dito sa Instyle Boutique. Located si Instyle Boutique ng Gasron, Bulaon, San Fernando, Pampanga. Nag-open kami ng 9 AM to 9 PM. So yun guys, you may check them out sa kanilang official fan page, Instagram and Shopee account. Ayan, so we're gonna be flashing those accounts ngayon. And according to our orientation nga dun sa owner, if you are a reseller, so meron lang tayong minimum items and then makukuha mo na yung sobrang baba ng mga presyo na dito. Great for a business startup. Alright, so there you have it guys. Thank you so much Instyle Boutique for inviting us. Again guys, if you want to know more about their products or any items na you got interested do sa mga pinakita natin, make sure to check out their fan page, their Shopee account. We're gonna be providing in the details below. So if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and visit Instyle Boutique. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out.